to my channel. It's me, Mai. So, kung gusto nyo ma-achieve itong look na ito na no heat curls, sa mga walang budget dyan na pangkulot, aba, gawin nyo na to sa inyong bahay. Mas maganda kung overnight nyo siyang patatagalin sa inyong buhok. Kasi mas ma-achieve yung gandang kulot. Kailangan nyo lang itong tali, tapos clip, tapos yung panali. Yun lang ang kailangan nyo.